Nakiisa ang iba't ibang tanggapan ng pamahalaan sa Central Luzon sa paggunita sa ika-36 na anibersaryo ng People Power Revolution. Ayon po sa kanila, magsilbing araw daw ito sana ang EDSA o magsilbing aral daw sana ang EDSA para mapanatiling malaya ang bansa. Narito po ang report. Kinunita ng ilang local government units sa Central Luzon ang ika-36 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ngayong Biyernes, February 25. Ilan sa mga nakiisa sa paggunita sa makasaysayang kaganapan na ito ay ang City of San Fernando, Magalang at San Simon, Pampanga. Inilihad din ng kapulisan ng Mabalacat at Magalang ang kanilang pakikiisa sa pagdiriwang. Tiniyak ng mga tauhan ng Magalang Municipal Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Benjamin G. Gabriel Jr. na sila ay sumusunod sa mandato ng Philippine National Police sa pagtitiyak ng seguridad nang maiwasan ng anumang uri ng karahasan na posibleng maganap. Maging ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan at Municipality of Talavera sa Nueva Ecija ay naghayag ng kanilang pakikiisa. Ayon sa kanila, ang anibersaryong ito ay pagtawag sa lahat upang tumugon sa hamon ng pandemya at sa paghangad ng mas mahusay na bukas. Ang bayan ng Balanga at Mariveles ay pareho ring nagpakita ng kanilang pakikiisa sa pangunguna ng Department of the Interior and Local Government ng Bataan. Gayon din ang DILG ng Aurora kung saan kanilang binigyang diin ang tema ngayong taon na EDSA 2022, pagtutulungan tungo sa sama-samang pagbangon mula sa pandemya. Bukod naman sa pagsama sa pagunita ng Malolos, Bulacan, hinikayat din ng kanilang Information Office ang lahat na magkaisa at magtulungan sa pagbuo ng isang matatag na bayan para sa mga susunod na henerasyon. Sa Tarlac at Zambales, kanilang binigyang diin ang pag-alala sa naging papel ng EDSA Revolution sa Pilipinas. Ayon sa pamahalaang panlalawigan ng Zambales, ang nangyayaring pagbabagsak ng sambayan ng Pilipino sa isang diktador ang nagbigay daan sa demokrasyang kinikilala natin ngayon. Angelica Cara, CLTV News. Kinilala ng ilang mga taong saksi at nakisa sa People Power Revolution na may kabiguan din ito sa aspetong pagbabagong panlipunan. Ngunit higit umano sa kabiguan ay marami itong napagtagumpayan na ngayon ay tinatamasa ng taong bayan. Balikan natin ang mga tagumpay ng EDSA People Power sa ulat na ito. Sa gitna ng mga propaganda at disinformation na tumutulig sa at kumo-question sa EDSA People Power Revolution, binigyang diin ng ilang eksperto na ito ay lehitimong pagkilos na nagbukas na maraming oportunidad na tinatamasa ng mga Pilipino sa kasalukuyan. Hindi lamang umano ang nakasulat sa kasaysayan, mga larawan, mga testimonya ng mga nakiisa sa pagkilos at mga video ang magpapatunay sa tagumpay ng EDSA Revolution na nagpatalsik sa diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Una na umano sa mga tagumpay na ito ay napalitan ng 1987 Constitution ang 1973 Constitution na sapilitang ipinatupad ni Marcos. Ang pagkakaroon ng Human Rights Commission at paglakas ng rekognisyon ng karapatang pantao ay resulta din umano ng people power. Noon umano ay walang party list system sa bansa na kumakatawan sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ang people power umano ang nagbukas ng pinto ng mga party list sa Kongreso. Huwag din umanong kalilimutan na kaya malaya ang mga Pilipino ngayon sa pamamahayag at pakikibahagi ay dahil sa demokrasyang naibalik sa mga tao. Itong exercise natin is a direct manifestation of the victory of EDSA. Kung nagpatuloy ang diktadura, siguro ulit si Imelda, sumunod si Aimee, Bongbong, etc. Hindi tayo mag-uusap ng ganito. Baka nasa bundok tayo o nasa labanan tayo, no? Baka lang. Itong mismong kalayaan sa pamamahayag, pwede kayong magsigawan, mag-away. Para kay Niktayag na nawala ng kapamilya dahil sa pakikipaglaban sa panahon ng batas militar, dapat umanong makita ng mga tao sa kasulukuyan na ang ilang pribilehiyo, karapatan at kalayaan na tinatamasa nila ngayon ay bunga ng sakripisyo at pagbubuwis buhay ng mga nanindigan laban sa martial law ni Marcos. Kaya ang diwa ng nagkakaisang Pilipino ay dapat patuloy na palakasin sa halip na lagyan ng bahid. Huwag nating pabayaan yon. No? Mukhang na-hijack na ng mga professional politicians yung gains na yan at na-emasculate. No?
But sana palakasin natin yan para yung gains na yan, kahit kukonti, manatili Patuloy naman. pa rin. Pagpatuloy at palakasin. Para sa mga saksi at nakibahagi sa People Power Revolution, ang pagkilos umanong ito ay hindi lamang nabuo sa loob ng 4 na araw. Ito umano ay bunga ng 21 taong paghihimagsik sa ilalim ng diktaturyang Marcos na pupos ng korupsyon at paglabag ng karapatang pantao. Batay sa tala ng Amnesty International, umabot sa 34,000 na katao na nakaranas ng torture sa panahon ng martial law ni Marcos. Mula $360 million na utang ng bansa noong 1961, iniwan ng pamilya Marcos ang Pilipinas na may utang na $28 billion noong 1986. Ayon pa sa United Nations at World Bank, umabot sa halos $10 billion ang ninakaw ni Marcos. Dahilan para tanghalin ng kanyang gobyerno bilang pinakamaraming ninakaw sa taong bayan ng Guinness Book of World Records. Angelica Cara, CLTV News. Nilinaw ng ilang mga nakasaksi sa People Power Revolution ng aktwal na pagkilos ng sambayanang Pilipino ay hindi lamang nangyari sa EDSA. Ito manoy nangyari sa buong Pilipinas. Bunga raw ito ng mahabang panahon ng paglaban ng taong bayan sa abusadong rehimen ni Ferdinand Marcos Sr. Balikan po natin ang mga totoong tala ng kasaysayan sa ulat na ito. Nakilalang malawakang pag-aalsa ng sambayanang Pilipino na nagpatalsik sa diktador na si Ferdinand Marcos Sr. kanyang pamilya mula sa Malacanang noong February 25, 1986 bilang EDSA People Power Revolution. Dahil dito naganap ang pagsasama-sama ng milyong-milyong Pilipino. Ngunit para sa ilang saksi ng pangyayaring ito, ang pagkakaisa laban sa diktadorya ay nangyari sa buong bansa. Gaya na lamang ni Earl Pareno na nakita ang puwersa ng mamamayang Pilipino sa Cebu. I was in Cebu actually that time habang dumadami yung tao sa EDSA. Kami din dito ay nag-mobilize din, no? Sa Puente Osmeña, sa Capitol, no? At in fact, it was nationwide. Later we learned, no? Nationwide. Yung mga urban centers ay kumilos din. So, para nga sa akin, it's not proper to call it EDSA People Power. Okay. Yung parang, ano naman kami sa Cebu, sa Bacolod. Maganda po yun, no? Diba? Yes, sir. Davao, lahat ay kumilos. It's Yun po yung- actually a Philippine people power. It didn't happen only in EDSA. Nasa mismong EDSA naman noon si Noel Medina at kanyang pamilya. Dito tumambad umano sa kanya kung paano nakibahagi ang mga tao kahit nasa labas na ng EDSA. May mga panawagan ng mga people's organizations sa iba't ibang bayan sa buong Pilipinas na makiisa. In fact, yung paligid ng EDSA, dito sa Pasig sa amin, may panawagan, i-block na yung mga kalsada. Tumulong yung mga leaders dito at saka mga organizations, dinlock na ng mga bato at saka mga harang yung mga daanan from Port na dadaan sa Pasig. Dadaanan ng mga tangke at saka ng mga military vehicles. May ganung aksyon nung panahon na yon. So, ibig sabihin, hindi lang nakafocus sa EDSA yung actual na pagkilos ng taong bayan. Kaya dapat malinaw yun. Tsaka malinaw na ito ay culmination ng mahabang laban ng taong bayan. Ang People Power Revolution umano ay bunga ng mahabang panahong paghihimagsik ng mga tao sa pagiging diktador ni Marcos Sr. Kaya ito ay naging voluntaryo at pangkalahatang pagkilos. Although ang diktador ang kinabubuhian ng mga tao. So, yun yung sumambulat sa kanya, yung pent-up anger ng mga tao against sa dictatorship. Yun yung EDSA People Power. Dagdag pa ni Medina, pagtalikod daw sa naging laban ng taong bayan ang pagpapakalat ngayon ng maling impormasyon tungkol sa kasaysayan ng People Power Revolution. Pagsasawalang bahala rin daw sa sakripisyo ng mga nagbuwis ng buhay at naabuso ni Marcos ng pagsuporta ng dating martial law victims sa kandidatura ni Ferdinand Marcos Jr. Bagamat inuunawa ko yung sumasalikwa ng landas, inuunawa ko yan kasi maraming dahilan yan at maaring hindi ko naranasan yung kanilang naranasan. Pero dahil sumasandig ako sa perspektiba at naratibo ng taong bayan sa pakikipaglaban, kaya ko mag-akusa. Kahit akusahan ako na nag-aakusa ako,
aakusahan ko yung mga taong yun na nagtataksil kayo at tumatalikod kayo sa laban ng bayan. Ngayong February 25, 2022, ang ika-36 na taong anibersaryo ng People Power Revolution. Pinatalsik na makasaysayang pagkilos na ito ang higit 2 dekadang pang-aabuso sa kapangyarihan ng diktator na si Ferdinand Marcos Sr. Ayon sa United Nations at World Bank, umabot sa halos $10 billion o tumataginting ng 503 billion pesos ang ninakaw ni Marcos. Dahilan para tanghalin ng kanyang gobyerno bilang pinakamaraming ninakaw sa taong bayan ng Guinness Book of World Records. 171 billion pesos na dito ang na-recover ng Presidential Commission on Good Governance ang tanggapan na itinatag noong 1987 para habulin ang ill-gotten wealth ng pamilya Marcos. Ayon pa sa Amnesty International, umabot sa 70,000 ang kinulong noong panahon ng batas militar. 34,000 na na-torture habang 3,000 katao naman ang nasawi. Kasama si Jenny Lumbang Parungao, James De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Face-to-face classes sisimula na sa ilang engineering program sa Holy Angel University. PIDEA Region 3 at Criminology Department ng HAU magtutulungan para lutasin ang problema sa droga sa rehiyon. At mas mahigpit na bird flu control measures ipinatupad sa Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Now tell me what you gonna do. There ain't nowhere to hide when judgment comes for you. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung paano isinasagawa ang CPR sa panahon ng pandemya. Ang sudden cardiac arrest ay maaaring mangyari kanino man. Wala po itong pinipiling oras at lugar. Kaya napaka-importante po na matutunan natin kung paano gagawin ang CPR dahil ito ay nakakasagip ng buhay. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV.
Alalahanin natin ang kabataang Kapampangan na humubog sa ating kasaysayan sa kanilang hangarin na palayain ng bansa mula sa pagkaalipin at paniniil. Sa bawat matinding labanan sa Pampanga, iniwan ng mga makabayang kabataan ito ang kanilang madali at komportabling buhay upang lumaban kasama ang mga aba at api. Ang Revolusyon EDSA ay sumiklab mula sa pagdurusa ng mga kabataan sa batas militar hanggang sa lahat ng mga sektor ng lipunan ay nagkaisa upang ibagsak ang paghahari ng mga oligarko at diktatura ng pamilyang Marcos. Hindi natin dapat pahintulutan ng diwa ng EDSA na malimutan at mawawalang saysay. At huwag natin kalimutan ang sakripisyo ng ating mga kababayan upang tayo ay mabuhay sa isang malayang bansa. Mabuhay ang ating mga kapwa Pilipino na nakibaka sa EDSA Revolution. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas! Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nakatakda ng magsimula ang face-to-face classes sa piling programa at kurso sa Holy Angel University sa Angeles City matapos po ang 2 taong pagkaantala. Tiniyak naman ng pamunuan ng pamantasan na handa ang lahat para manatiling ligtas ang mga guro at mag-aaral sa kabila ng umiiral na pandemya. Narito ang report. Matapos ang halos 2 taon, magbabalik silid-aralan na rin sa Lunes, February 28, ang ilang estudyante ng Holy Angel University o HAU. Unang sasalang sa limited face-to-face classes ang piling engineering laboratory courses para sa School of Engineering and Architecture. Ayon kay Professor Leopoldo Valdez, OIC President ng HAU, Oktubre ng taong 2020 pa nila pinaghandaan ang pagbabalik eskwela ng kanilang mga estudyante. Ngunit dahil sa pagpasok ng iba't ibang variants ng COVID-19, naantala ito. At dahil sa patuloy na pagbaba ng infeksyon ng nasabing virus sa mga nakalipas na araw, nagdesisyon na raw ang HAU na muling buksan ang campus. Nag-prepare na kami ng face-to-face mula pa noong October 2020. Pero siyempre, pabalik-balik yung mga variants ng COVID-19. So ngayon, mukhang maluwag na, and we decided that this is a good time to do so. Kasi ilang araw ng zero ang new incidents, no? So we can say that I think malapit na itong matapos. Sa pagpapatupad ng limited face-to-face, tiniyak ni Valdez na susunod sila sa requirements ng Department of Health, Commission on Higher Education, gayon sa City Government ng Angeles. Ang schedule daw ng kanilang faculty at estudyante ay dinisenyo upang ma-minimize ang contact at exposure habang na-maximize ang experiential learning exercise. Inihanda rin daw ang mga laboratory facilities alinsunod sa iba't ibang rekisito ng gobyerno upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng faculty at ng mga mag-aaral. We still have to be very careful. So inumpisa namin yung mga laboratory na courses ng mga estudyante, lalo na yung mga walang laboratory work ng almost 2 years. Kailangan nila yon para matapos na sila. Hindi naman pwede na puro online tapos diretso na sila sa trabaho. Kailangan meron silang lab work to prove that they can do something with their hands, with their activities. Ilan sa mga programa na kabilang sa magdaraos na ng face-to-face classes ang Aeronautical Engineering, Civil Engineering, Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Industrial Engineering at Mechanical Engineering para sa 2nd hanggang 4th year level. At alinsunod sa IATF, tanging mga bakunado lamang ang papayagang makilahok sa face-to-face classes. Kailangan may vaccination card,
may ID sila. Yung ID will serve as their way of tracing, parang contact tracing. At saka dapat limitado yung time nila dito para may opportunity yung ibang estudyante para makaaral din ng laboratory. Ayon kay Valdez, sa ngayon, college students muna raw ang magbabalik paaralan. Kapag patuloy daw na gumandang sitwasyon, tsaka raw nila ikukonsidera ang mga high school pababa sa mga nasa elementarya. Sa Angeles City, puspusan na rin ay sinasagawang pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11. Oras na matapos ito, posible na raw na makabalik na rin sila sa paaralan. When the vaccination is complete, then we can start bringing children in also to our schools. Jennifer Salenga, CLTV News. Isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ng Holy Angel University at PIDEA Region 3 na layong turuan ang mga criminology students na tumugon sa problema sa droga ng rehiyon. Dito man mabibigyan ng actual experience ang mga mag-aaral na matuto sa pagpapatupad ng batas laban sa illegal na droga. Narito po ang report. Bilang isang academic institution, ginagawa daw ng Holy Angel University ang lahat upang maimulat ang kanilang mga criminology students sa mga issue sa criminal justice sa bansa, gaya ng drug situation. Dahil dito nakipag-ugnayan ng HAU sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Region 3 upang matulungan ang kanilang mga estudyante na di magtatagal ay magiging future law enforcers. Isang memorandum agreement ang pinirmahan ng HAU at PIDEA Central Luzon para sa internship program ng mga mag-aaral ng criminology. We know that there's a lot that PIDEA is doing in terms of education, and tamang-tama pa naman, ang sabi ng PIDEA, they need help. So it was a very nice complementary relationship to be able to educate our students deeper into drug enforcement and also drug education, and at the same time to be able to help PIDEA in their program. Ito raw ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong partnership sa pagitan ng educational institution at PIDEA Region 3. Ayon kay PIDEA Region 3 Director Brian Babang, mahalaga ang mga ganitong partnership dahil magkakaroon ng actual training experience sa mga estudyante na kanilang magagamit kung nanaisin man nilang pasukin ang pagiging law enforcers. We did that kasi malaking bagay talaga din na may partners tayo through the students sa pag-implement ng ating ibang programs, and at the same time na bibigyan natin sila ng training or knowledge sa drug law enforcement. Mga criminology students naman po sila. So I think yung office namin is kumbaga dapat mag-assist din sa ating mga students na gaya ng mga criminology students. Ang agreement ay ipatutupad para sa school year 2021 to 2022. May sasagawa raw ito matapos ang pirmahan. Bagamat nasa gitna pa rin ng pandemya, kabilang sa naging kasunduan ang pagtitiyak sa kaligtasan ng mga intern. May consent din daw ito ng kanilang mga magulang. Ang OJT requirement sa kursong criminology, bahagi ng kanilang OJT ang pag-observe at pag-assist, ngunit hindi sila papayagan sa mga aktwal na operasyon para sa kanilang kaligtasan. I think that we have a very good, safety net. Alam nyo, no, I mean, this is going to be one of those few times na lalabas kami and in the middle of a pandemic. But I think the time is right now, kasi lumuluwag na, and we're going to take advantage of that. So while we take advantage of that, might as well go out to the community to help the community, but also to learn from the community. Yung knowledge na makukuha nila sa training na ibibigay ng PIDEA, in the future as law enforcers or as individuals, ma-apply nila yung makukuha nilang mga trainings doon. Ang partnership sa pagitan ng HAU at PIDEA Region 3 ay bahagi ng Barangay Nihan program ng PIDEA, isang community effort na kung saan hinihikayat ang bawat mamamayan na makibahagi sa pagresolba sa problema ng droga sa bansa.
Bukas din daw ang PIDEA sa pakikipag-partner sa iba pang educational institution sa rehiyon. Jennifer Salenga, CLTV News. Mas maigpit na bird flu control measures ang ipinatupad ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga. Ito po ay matapos manalasa ang bird flu sa ilang poultry farms sa Mexico at Candaba noong Enero. Narito po ang report. Lalong pinaiting ng pamahalaang lalawigan ng Pampanga ang mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng avian influenza o bird flu at maprotektahan ang poultry industry dito sa probinsya. Tinipon ni Governor Dennis Delta Pineda ang mga stakeholders upang himukin silang magtulong-tulong na masugpo ang mga bird flu cases na na-detect sa bayan ng Candaba at Mexico noong Enero. Inatasan na ng gobernador ang Bureau of Animal Industry at Philippine National Police na magtayo ng mga checkpoints sa mga farms na 1 kilometro ang layo mula sa mga apektadong lugar. Mag-duty rin umano ang Provincial Task Force na binubuo ng Provincial Veterinary Office at BAI sa isang opisina sa loob ng Provincial Engineering Compound. Ang naitalang detection nitong mga nakalipas na buwan ay mula sa ilang bayan sa probinsya ng Bulacan at sa ilang puguan sa Candaba at Mexico. Ayon kay Secretary William Dar ng Department of Agriculture, mabilis na umaksyon ang mga farm owners at municipal veterinary personnel para makontain ang bird flu. Nasa mahigit 19,000 na pugo na dispose sa Candaba at 9,000 naman sa bayan ng Mexico. Ipinakita naman ni Governor Pineda ang kanyang kumpiyansa na ligtas sa mga poultry products na nagmumula sa lalawigan ng Pampanga sa pamamagitan ng pagkain ng balot at pagpopost nito sa social media. Samantala, sinubukan makapanayam ng CLTV News ang isang poultry owner sa bayan ng Mexico, ngunit dahil na rin sa pag-iingat sa sakit na COVID-19 at bird flu ay hindi nila kami pinaunlakan. Nabanggit naman ito na nagsasagawa na sila ng kaling sa mga alagang ibon upang maiwasan ang pangkalat ng bird flu. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Martial law victim nagbalik tanaw sa mga aral ng EDSA 1. Kilalanin ang kandidatong si Dom Hernandez, Secretary General at First Nominee ng Pasada Party List. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung paano isinasagawa ang CPR sa panahon ng pandemya. Ang sudden cardiac arrest ay maaaring mangyari kanino man. Wala po itong pinipiling oras at lugar. Kaya napaka-importante po na matutunan natin kung paano gagawin ang CPR dahil ito ay nakakasagip ng buhay. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alalahanin natin ang kabataang Kapampangan na humubog sa ating kasaysayan sa kanilang hangarin na palayain ng bansa mula sa pagkaalipin at paniniil. Sa bawat matinding labanan sa Pampanga, iniwan ng mga makabayang kabataang ito ang kanilang madali at komportabling buhay upang lumaban kasama ang mga aba at api. Ang Revolusyon EDSA ay sumiklab mula sa pagturusa ng mga kabataan sa batas militar hanggang sa lahat ng mga sektor ng lipunan ay nagkaisa
upang ibagsak ang paghahari ng mga oligarko at diktatura ng pamilyang Marcos. Hindi natin dapat pahintulutan ng diwa ng EDSA na malimutan at mapawalang saysay. At huwag nating kalimutan ang sakripisyo ng ating mga kababayan upang tayo ay mabuhay sa isang malayang bansa. Mabuhay ang ating mga kapwa Pilipino na nakibaka sa EDSA Revolution. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas! Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik po ang CLTV News. Isa po si Attorney Oscar Rodriguez sa mga human rights lawyer na nanindigan laban sa diktaturyang Marcos. Higit 3 dekada matapos mapatalsik ang rehimeng nagpahirap sa mga Pilipino, ano nga ba ang mga aral na pwedeng mapulot ng mga kabataan ngayon mula sa EDSA Revolution? Upang balikan po natin ang mga aral ng EDSA, makakasama po natin ngayon si Attorney Oscar Rodriguez. Magandang gabi po sa inyo, Attorney. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Zen, at welcome din sa inyo at maraming salamat. Kasama ako ngayon sa inyong programa. Opo, Attorney, 36 years, no? Mahigit 3 dekada na po mula nung maganap ang EDSA, People Power Revolution. Paano po ninyo ilalarawan yung nangyari noon at paano ho natin maikukumpara yung sitwasyon noon at ngayon? May pagkakapareho po ba? Sa isang banda, mayroong kaunting pagkakapareho sapagkat noon ay magulong-magulo. Ngayon, parang medyo magulo rin. Hindi ko rin maintindihan ang mga nangyayari sa ngayon. Para bagang medyo marami na ang nakalimot at hindi nakakaalam ng mga nangyari noong panahon yun. Pero magulo rin kagaya noon sapagkat marami ring mga pagkakamaling nangyayari ngayon, marami ring paniniil at maraming abusong nangyayari sa ating gitna. At nakakalungkot ang galaw ng mga ibang national leaders natin sapagkat nagkakaganito tayo. Para bagang noong panahon bago revolusyon ay ganito ang nauulit na mga pangyayari. Malala ang korupsyon, malala galaw ng mga national leaders na inaasahang makakagalaw para sa interes ng sambayanan ay parang nakakalungkot ang mga nakikita natin. Noong panahon na bago revolusyon, magulo rin. Abuso nangyayari, maraming patayan, maraming abuso, maraming nakukulong, maraming pagnanakaw, at grabe ang violasyon ng ating mga karapatang pantao bago EDSA People Power Revolution. Ibahagi niyo po sa amin kasi more than anyone else ito pong mga naka-witness ng mismong naging pangyayari noong panahon na yon ang makakapagpatunay ng mga totoong nangyari, ng mga totoong kaganapan. Ikwento niyo ho sa amin, ano po yung personal experience ho ninyo noong mga panahon na yon?
Noong panahon ng pamamalakad ni President Marcos noon, matanda, at marami ng abusong ginagawa bago magkaroon ng ending ng kanyang term dapat. Pero bago magkaroon ng wakas ang kanyang panunungkulan, nagdeklara ng martial law sa kanyang sinasabing dahilan ay para iligtas ang Pilipinas sa mga nasa labas, sa mga NPA, etc. Pero ang totoo, ang idinahilan lang yon para maipagpatuloy ang pang-abuso, ang pagnanakaw, ang pamamahala at ang ginagawang hindi tama sa interes ng sambayanan. At noong ng martial law, maraming ipinakulong, maraming pinatay, pinapatay, maraming nangawala, nawalan ng mga boses ang mga Pilipino, pati mga pahayagang malaya, pinakulong yung mga nandoon, pinasara yung mga pahayagan, ang may malakas na loob na magsalita, ang nakakulong si Ninoy Aquino. At parang medyo takot ang mga mamamayan noon. Mga radikal lamang ang pumapagitna, ang may lakas ng loob na tapang na lumaban sa diktadurya, sa pang-abuso at pagpatay ni Marcos. Si Ninoy, sa kanyang pagkakakulong ng mahabang panahon, ay nagkasakit. Nagkaroon ng tinatawag nating heart ailment at humiling na idala sa Estados Unidos, doon magpa-opera. At noong Diyos na doon, pilit na umuwi para iligtas ang Pilipinas sa mas malalang kaguluhan or posibleng civil war. At ang balakin ay hikayatin si Marcos na sumama sa isang galaw patungo sa isang pagkakaisa at pagbabago sa Pilipinas. Ang nangyari, pagdating sa tarmac, pinatay siya. You can just make a simple deduction. Papatayin ka sa tarmac, airport, sino ang sumasakop doon? Sino ang may malayang galaw doon? Yung mga nasa kapangyarihan. Simula nung patayin si Ninoy, nagkaroon ng lakas ng loob ang marami, pati na yung mga politikong takot na takot noon at hindi makakibo, medyo nagkaroon ng boses at sumama sa amin sa mga malawakang mga protesta hanggang sa magkaroon ng isang halalan na tinawag ni Marcos para itago ang kanyang kunwari pagkakaroon para kunwari ipakita sa mga kaibigan niya sa Estados Unidos na may karoon ng halalan. Pero ang halalang nangyari, isang halalang alam nating kanilang kinontrol. At nagkaroon ng talagang galawang mga Pilipino sumama sa halalan at alam nila tatalo sila. Ang ginawa, nandaya naman sa bilangan sa Kongreso. Doon nagkaroon ng walkout doon sa mga in charge ng pagbibilang doon sa Kongreso. Simula noon, nagkaroon ng mga galaw, mga protesta, milyong-milyon ng mga taong dyan sa Luneta. At hindi pa rin natinag si Marcos. Ang kagandahan, may dalawang personahe na hindi na siguro matiis ang mga nangyayari or takot na patayin sila ni Marcos, si Enrile at si General Fidel Ramos nagsama sa isang pag-aaklas sa kapangyarihan ni Marcos. Nang makita yun, kapayanan, kagaya ni Cardinal Sin, tinawag ang mamamayan para proteksyonan nitong dalawa. At doon nagumpisa ang EDSA People Power Revolution, Jen.
Opo. Attorney, nais ko pong kunin ang pagkakataon na ito, no, kasi limitado lamang pong ating oras. Pero I'm sure you are aware of it, no? Ito pong ating mga kabataan, I think kailangan po natin silang bigyan ng mensahe kaugnay nitong mga aral ng EDSA People Power Revolution, no, na kailangan pong isabuhay, considering na hindi po maikakailan, no, yung paglaganap ng mga maling impormasyon, no, na sad to say, dahil po sa social media, ang ilan po nating mga kababayan ay pinaniniwalaan kung ano ho yung nakikita po nila. Ano pong mensahe na nais po ninyong ipaabot sa kanila? Kaya ako medyo binigyan ng kasaysayan ng maikli yung mga pangyayari para mabuksan ang mata at kaisipan ng mga kabataang medyo nailihis sa tamang landas ng kasaysayan natin. Ang aking maipapayo sa inyo mga kabataan na nagmamahal sa ating inang bayan at sa katotohanan, huwag kayong padadala sa mga maling impormasyon, yung tinatawag ng mga fake news, yung maling pagbibigay ng kasaysayan, yung tinatawag nating revisionism. Hindi totoo ng magagandang sinasabi sa inyo na noong panahon ng martial law, mas maganda ang ating buhay, na gumanda ang ating ekonomiya, na walang pang-aabuso, pampatay, grabe ang patayan. Isa akong biktima ng pagkakakulong na alam kong wala namang talagang kasalanan. At marami akong kaibigang nangawala, namatay, nangakulong din na matagal, may mga namatay sa kulungan. At hindi totoo na hindi nagnakaw yung mga pamilyang yan. Grabe ang pagnanakaw. Hanggang ngayon, binabayaran natin ang mga ninakaw na utang. Utang lamang, ninakaw pa sa atin. At hanggang ngayon, hanggang 2025, babayaran pa natin itong mga pagkakautang na ito. Hindi totoong ibabalik yung mga bulto-bulto, ginto. Hindi totoong gaganda ang ating ekonomiya. Mas lalala pag binalik natin ang naging supling ng isang ng abuso. Kasamang ng abuso mga yan, may edad na ang mga yan. So, huwag kayong padadala sa mga maling kasaysayan, sa mga fake news. Kaya mag-ingat tayo ng pagpipili. Meron pa tayong pagkakataong magkaroon ng isang bagong magandang bukas. Kung tatama tayo sa ating pagpipili ng isang tunay na leader na magdadala sa atin sa landas ng pagbabago ng isang bagong bukas. Alam na ninyo kung sino yon. Huwag kayong magkakamali. Ang isang maling pagkakamaling gagawin natin ngayon, ang magbibigay ng lalong kadiliman, hindi lamang sa ating bansa, kung hindi sa hinaharap ng inyong mga magiging mga anak. Alright. Mga karehiyon, mensahe po mula sa mismong naging biktima noong panahon ng martial law. Attorney Oscar Rodriguez, maraming salamat po sa inyong panahon, Attorney. Thank you, Jen. Mga karehiyon, dumako po tayo sa ibang balita. Ito naman po para sa ating kilalanin ang kandidato segment. Nakapanayan po na ating kasamang si Justin Dizon, ang Secretary General at first nominee ng Pasada Party List na si Dom Hernandez. Panoorin po natin ito. Ayaw mo sumama. Ay, pagkat Panapon, Pampanga, magandang hapon, Central Luzon. Mga kabalen, mga kreyon, sa puntong ito, meron ho tayong bisita dito sa ating kilalanin ang kandidato segment. At makakasama ho natin siya live via Zoom. Wala pong iba kundi si Sir Dom Hernandez, ang Secretary General at first nominee ng Pasada Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dom Hernandez. Bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood dito sa CLTV Balitaan. Magandang hapon po mga balitaan dito sa CLTV mula po dito sa Dipolog. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito sa interview na ito. Alam niyo sir, matagal na namin din talaga kayong gustong makausap dahil alam natin yung transport sector isa doon sa mga merong nararanasang malaking problema ngayon. Mamaya pupuntahan natin yung specifics, pero siguro sa una maganda banggitin muna ho natin ano ho ba yung pinalayunin ng Pasada Party List, kung bakit ho kayo
tumatakbo at kumakandidato ngayong eleksyong May 9, 2022 elections? Una-una, kami ho sa Pasada Party List, no? Ang problema ho natin sa transportasyon, medyo matagal na pong naandyan. Nang tinamaan po tayo ng pandemya, medyo mas na-highlight lang po yung hirap ng ating mga namamasada at pumapasada. Kaya kami naman po sa sektor ng transportasyon ay nagdesisyon na baka it's high time that we have a voice in Congress para po mabigyan ng pansin, mapagtuunan ng pansin yung mga araw-araw na suliranin ng mga mananakay ng mga pasahero. Hindi lamang sa NCR, kaya nga po nandito tayo sa Dipolog, dahil nationwide po, meron po tayong mga kakulangan sana at marami pang may improve sa transportation na systems natin sa Pilipinas, no? Bilang inter-island din na bansa, marami rin po tayong pwede pang ayusin sa ating mga port dahil ang mga mananakay di lang naman yan nakalimita sa mga land transport. Kasama rin po dyan ang mga barko, ang mga roro. So kaya po tayo bumisita rin dito para ma-assess natin kung saan pa tayo pwedeng makatulong sa mga mananakay natin. Kasi nga, babalik tayo sa adikain ng Pasada, ang transportasyon ay isang basic human right. Dapat po tayo ay makagalaw from point A to point B nang hindi tayo nalilimitahan ng mga pahirap na mga pedestrian lane na wala ng pintura, mga tawiran na hindi natin malaman kung saan, mga lakaran at mga even yung mga overpass natin. Mga simpleng bagay lang ho ito na sana mabigyan natin ng pansin pag nagkaroon tayo ng boses sa Pasada. Totoo yan, sir. Napakalaking bagay itong mga overpass. Nabanggitin nyo, simpleng bagay lang. Pero pinagkakagastusan ng gobyerno, yung ilan ay hindi napapakinabangan dahil hindi na maintain. Sir, kung kayo ho ay papalaring maihalal ng ating mga kababayan, ano ho yung mga unang batas na sa tingin ninyo una nyong iahain po sa Kongreso? Unang-una ho, no, may problema po kasi tayo sa supply and demand ng transportasyon. Nakikita naman ho natin ngayon sa EDSA araw-araw, napakahirap po sumakay. Yan po ay bakbakan. Papunta at pauwi galing sa trabaho, kailangan mo minimum 4 hours para lang mag-travel. Kailangan po natin ma-update yung mga studies natin kung ilan ba talaga ang sasakyan na kailangan sa isang ruta. Ito po ay napaka-importanting, kumbaga doon po tayo pupunta sa root cause ng mga problema natin. Alam ko napakarami pong problema pero kailangan po tayo magsimula sa root cause. Bakit ba maraming colorum ng mga vehicle na nag-ooperate na walang regulasyon, overpriced ang kanilang mga pamasahe, hindi sumusunod ng minimum health guidelines? Kasi meron hong demand. May mga mananakay na willing magbayad ng mas mahal basta makauwi lang ng matiwasay. So tayo po sa gobyerno, maganda po sana ma-update natin itong with the advent of technology. Meron na po tayong data analytics ngayon na madaling mabibilang ang ilan bang pasahero ang palagay mo na Manila to Pampanga, ilan ba araw-araw ang bumabiyahe from Manila to Pampanga? Mabibilang po natin yan. Ngayon kung meron pong 50,000 daily, ilan pong bus, ilang jeep, ilang UV Express ang kailangan para matiwasay na makauwi yung 50,000 na yun daily. Pag na-update po natin yun, pwede na po natin ibigay yan sa mga regulating bodies tulad ng LTFRB, malalaman na ho nila kung ilan ang prangkisa na kailangan. Kapag na-award na po nila ng maayos at walang mga red tape ang mga prangkisa, mas maganda rin yung pagbiyahe ng ating transport workers. Kumbaga mutual po yan. Kapag masaya ang ating transport operators, hindi nalulugi sa mga biyahe nila, mas ma-maintain na nila ng maayos ang kanilang mga sasakyan, ang road safety mag-i-increase, ang mga pasahero hindi mahihirapan. So, ano po yan, may mga solusyon po lahat ng problema natin ngayon sa transportasyon. So, isa po yan sa mga batas sana na ating uunahin, i-update natin ang mga route measurement capacity ng mga iba-ibang high volume routes para po malaman natin ilan ba talaga ang kailangan na sasakyan para sa mga mananakay. Opo. Ayan. Sir, maitanong ko lang, nabanggit nyo na rin yung dami ng sasakyan. Totoo ho yan, yung supply and demand ng sasakyan, minsan punong-puno, napaka-traffic at wala na bang masakyan yung mga mananakay. Yung iba naman, may pribadong sasakyan, nagsusolo lamang. Sir, itong mga ganito, alam naman natin itong problema sa transportasyon. Hindi lamang sa
focus dyan sa may Metro Manila. Kaya nga ako nang nabanggitin nyo, ngayon ho, ay nasa Dipolog kayo. Dito ho kaya sa Central Luzon, sir, sa tingin ninyo, ano yung mga problema pa sa transportasyon na kailangang bigyan ng solusyon at ito ho yung tutugunan ng Pasada Party List? Magandang katanungan yan, no? Kailangan ho natin talagang ibahin yung mindset natin na kasi po sa 110 million na Pilipino, 5% lang po ang may private cars, no? 5% of 110 million is about 6 million. So 104 million Filipinos ang umaasa po sa mass transport, sa public transport. Kaya kailangan po, kung ikaw ang tatanungin ko, anong ipaprioritize ko ba? Yung 6 na milyon na may pribadong sasakyan o yung 104 million na araw-araw ay sumasakay sa public transport? So kung sa Central Luzon po, kung maiba po natin yung mindset natin na bigyan ng prioridad ang mga sasakyan tulad ng bus, ng mga UV Express, yung mga marami pong dinadalang tao, mas mabuti po yun sa kalagayan din ng traffic. Kasi ang isang bus, pag bumiyahe isang bus, 12 na sasakyan ang nawawala sa kalye. Ngayon, madali pong sabihin, alam ko, kasi marami pa pong factors kung bakit ang mga tao ay hindi sumasakay sa pampublikong sasakyan. Nandiyan na po ang safety. So, ito pong mga batas na ipapasa natin ay will reinforce para maengganyo ang ating mga mananakay na, okay, safe naman pala mag-bus, safe naman pala mag-UV Express. Hindi na ako, kahit meron akong pribadong sasakyan, sasakay na lang ako sa mass transport. Una-una, mas mura sa mahal ng krudo ngayon. Mas economical siya, mas makakatipid ako. Pangalawa, less emissions dahil isa lang yung sasakyan na aming sasakyan. Pangatlo, less cars doon sa road. So yung mindset nga po natin, kailangan ma-shift na i-prioritize po natin ang mass transportation over private vehicles. Ako naman po ay hindi nagpapanggap, meron din akong private vehicle. Ngayon, ang pinakamaganda pong sitwasyon sana ay ang private vehicle ko ay ang last resort ko na kung may kinakailangan talaga akong puntahan. Pero kung conveniente at accessible naman